Ngayon may na-receive tayong package in offer ko from Mindanao. Meron tayong DIY ngayon for XTZ. Yung TMX Carb DIY. Check natin kung magiging maganda yung performance. Unbox muna natin or open. Unbox natin. In-order ko to kay Sir Wilbert Abad. Nabilis din yung shipping 3 to 4 days na-receive ko na. So ito yung carbonator TMX. So isang package na siya, kumpleto na. Meron siyang grips, yan, paddle, paddle cable, and then yung carb mismo. So let's check kung okay. Sige.
XTZ na DIY. Kahapon na testing natin. Testingin ulit natin ngayon.